Guys, welcome to my channel. Today, bumisita tayo dito sa Nissan Pasig to check on the 2022 Nissan Terra. Magte-test drive tayo at basically, I'd like to check yung four major items. One, yung kanyang NVH, yung noise, vibration, and harshness. Pangalawa, yung kanyang engine kung yung mating niya sa transmission, nag-improve ba. Pangatlo, yung kanyang manibela, lumambot ba siya. Of course, I will also test yung kanyang brake feel, kasi dati siya, drum brake. Ngayon naka disc brake siya. So titingnan natin kung ano yung improvement. Halika, as usual, samahan niyo ko on my test drive. Okay, nandito na yung test drive unit. The color is lunar gray. Ito yung 4x2 BL. Ito yung top of the line sa 4x2. So, maganda rin yung kulay niya, especially sa mga bandang hapon or dark environment. Pero sa bright light, para nawawala yung luster niya. So, maganda ito sa mga hapon. Yan. Okay, pasok ka tayo sa loob. One thing na makikita mo, initially, yung size ng kanyang head unit, maganda. Tapos, maganda rin yung color, yung quality ng color, yung resolution actually, no? So, parang modern siya, yung touchscreen niya. And then, itong kanyang steering wheel, nandito yung mga buttons, dito sa pag-control nitong instrument cluster, nandito sa left side, nasa right side naman yung sa cruise control. Ang nice here is yung kanyang instrument cluster is a combination of digital and analog. So yung mga digital niya is different colors. Yung analog is actually yung parang naka-backlighted na white. So even sa daytime, makikita mo siya na maganda. Ito nga pala yung 360-degree camera. So malinaw siya. Ngayon nakakabit siya dito sa head unit. Previously kasi, yung unang labas ng Terra, nakakabit yan dun sa sa rear view mirror. So narinig yung tunog na yun, paglabas ko pa lang dahil masikip dito, gumana yung front sensor niya. Dati kasi wala siyang front sensor, no? So ngayon, pagka may mga obstruction, i-alert ka niya. Tapos, automatic na bubukas yung 360 camera para makita mo rin yung sa harap mo, no? And mamamatay din siya after a few seconds. Tapos yung steering wheel, ang adjustment niya, isang up saka down lang. So, hindi siya telescopic. Pero ang maganda rito, meron siyang lumbar support na ito, napipindutin mo lang dito sa left. So, yan ang gustong-gusto ko na, talagang nakakatulong dun sa likod ko. At saka pag long drive, very comfortable siya. Yan ang advantage nitong Nissan Terra, yung kanyang zero gravity seats, no? Very relaxing siya. Napansin ko lang dito, yung sa passenger seat, yung top of the line nito, hindi siya naka power seats, Unlike yung sa Montero, yung 4x4 top of the line, saka yung sa Fortuner, powered yung seat adjustment mo doon sa passenger side. So that's the difference of this. One thing I noticed here, yung NVH yung noise vibration harshness level, gumanda yung parang gumanda yung kanyang soundproofing. Siguro may ginawa yung Nissan, in-improve siguro itong mga side panels. And then combined with the acoustic glass, so it reduces the sound coming from the outside. So kasi tahimik siya. Siguro they added insulation din dito sa engine bay to reduce the sound. Kasi before you can really hear the vibration of the engine at saka yung sound. Now it's more refined. So that's a great improvement. Na-notice ko rin na parang bumigat yung pinto, siguro added insulation yan. Yung manibela niya parang gumaan, no? Oo, gumaan din po talaga siya, sir. Pero hindi siya electronic power steering, no? Hindi po, yung pa rin siya, sir. Yung... dito. Hydraulic, power steering. Yan po. Hindi siya electronic. Matulad rin siya sa Inavara, sir. Oo. One thing I like here yung aircon.
Okay, sige, tuloy tayo. So, itetest natin ngayon yung kanyang lane departure warning. Ito yung feature na originally that si Terra na sa mga SUV. Okay, meron din siya ng May set yung sensor niya sa lane Sensor. departure, Lane departure. Pag moving object po, yung mga moving object. So, pag hindi ka nag-signal light, mag-aano siya, no? Lalo na pag may ano siya sir, pag may car or may ano sir, may motorcycle, tutunog siya. Parang warning sa'yo na merong nasa right side. Tapos kasi sir, pag may dumadaan yan sir, tumiilaw po yan. Kung may nadedetect yung object, kumiilaw po yung sa may side mirror niya. Pagka mga motor, detect niya? Opo, pati motor sir, detect niya. Pero hindi siya kasing ano sir, accurate na pag-detect niya sa car kasi manipis lang yung motor sir. Pag yung sasakyan talaga, kitang-kita niya. Ayan sir, may ilaw. Okay. Even dun sa side mo sir, ganun din yan. Alright. Ilang horsepower na? 190 sir. Tapos Pero, 450 yung torque. 450 po yung torque. 450. U-turn tayo dito? Opo, yes sir. Gusto ko yung seats niya. Check natin kung gumaan yung manibela. Dati kasi mabigat yan eh. Ngayon, medyo gumaan na siya. Siguro, na-improve na nila yung steering mechanism. Kasi dati may issue dyan eh. Parang kumakabig sa kanan tapos mabigat. Even yung pick up, parang Mas ano siya, responsive na po mas yun. responsive na. Pwede ka mag-right turn dito sir, tapos doon tayo, hindi ka ma-traffic sir. Mas responsive na yung gas niya ngayon sir, yung acceleration niya. May ginawa kaya sila yung adjustment? Ang sabi kasi sir, ang pagkakasabi sa amin, yung ginagamit po na engine sa 4x4 noong time na yun, nilipat na ngayon kahit 4x2 pa lang yung mga units. Hindi, pero ang mag-iiba lang naman doon siguro yung transmission eh. Ayun ang parang explain sa akin, kaya parang iba na daw yung ano niya sir, yung responsiveness niya kay ano, sa pagtabak niya ng accelerator. Alas parehas na sila ni Navara ngayon sir na ganyan. Sobrang responsive po naman. Kasi dati, before kasi, May delay pa po siya talaga. May delay, you have to reach 2,000 RPM bago siya mag-shift talaga ng maganda eh. While nag-improve yung kanyang acceleration, pero parang ano rin siya, parang hindi siya kasing agile nung sa Montero. Kasi yung sa Montero ko, pag tinapakan ko yung silinyador, kita mo before 3,000 RPM mabilis eh. Ito at 3,000 parang medyo mabigat pa siya eh. Pero just the same, nag-improve naman siya from the previous model. Yung sa brakes, sir, sa drum pa rin yung sa BEL. Pero sa BL na, disc na po. Ito, naka-disc to eh. So makikita mo yung, I can feel na, no? Ano po bang kasi sir, kaya hindi kasi yung talaga mahilig sa sasakyan eh. Ano po bang pinagkakaiba ng drum sa disc brake sir? Hindi, yung disc brake kasi mas maganda ang braking power niya eh. Yung drum kasi is old technology kasi it's cheaper, no? Kasi yun eh, nung naka-drum parang bumubuka. Ito, iniipit nga sir yung iniipit disc, niya, no? Kaya normally, disc talaga ang ang preferred na mas ang preferred ng Kaya yung mga entry level, normally, Drum lang talaga, drum sir. lang, oo. Pero yung BL na top of the line dati sir, alam ko naka-drum Yun, naka-drum din yun. Yun din ang complaint ko noon. Sabi ko, bakit ito naka-drum pa? Parang yung Fortuner ng araw. So, ang assessment ko sa brake, siya nag-improve. Dati kasi, parang sa unang tapak mo, parang walang masyadong kagat. Para medyo spongy yung feeling, Sa ngayon, parang mas responsive niya. Kasi siguro, dahil nga naka-front and back disc brake, so makikita mo yung improvement niya. Ito kasi parang mababa yung yung dashboard kaya parang maganda yung Hindi na siya bulky sir na parang ganun. kasi dati naging bulky kasi malaki yung malaki yung dashboard before naka-ito. May left side tayo sir, left tayo. Magto-turn tayo ng left. Dito? Apo, left side lang tayo.
Pero yung engine power parang feeling ko mas malakas yung Montero. Speed eh. Ito is I think 7 speed. 7 speed automatic 7 po. speed. Wala siyang auto hold, no? Wala siyang auto hold, sir. Yun lang sa kanya. Yun, wala siyang auto hold. Si ano ba, naka-auto hold na po ba siya? Naka-auto hold siya. Naka-auto hold siya. Wala lang siyang 360 camera, pero yung bago ngayon, naka 360 na rin. 360. Lahat nga sir, silang SUV category, almost nilalagay na lahat. Parang standard na. Oo, si Fortuner meron na. Si Montero din pala maglalagay. Ito yung test dito sir, ito yung wireless charging. Batong wala siya ng ganun sir. Yung naka-case pala yung sa akin. Yan sir, pag umilaw na siyang ganyan, nag-charge na po siya. Yun maganda, no? Tapos, Sinabi ko kanina, parang mas malakas yung makina ng Montero. Pero nung tinignan ko yung spec sheet, mas mataas ang horsepower rating nitong Terra kaysa Montero. So yan, kasi yan, depende rin yan sa, sa mating ng engine saka sa transmission. So in my analysis, mas maganda yung, yung transmission ng Montero, yung mating niya sa engine is very smooth. Tsaka 8 speed yun eh. Ito is only 7 speed. Siguro, advantage din yun. magbubukas yung camera mo. Tapos pag tight space. Okay. So automatic siyang magbubukas. Automatic siyang magbubukas. Sir, basta may na-detect siya na malapit sa'yo. Tapos anything na tight spaces sir. Oo. Katulad kanina sir, kung may tight spaces, bumubukas siya mag-isa. Pero mamamatay din siya kaagad na in 30 seconds. So, hindi siya mag-maintain, no? Hindi siya mag-maintain sir. Basta pumandar na kayo ng mabilis sir. 15, alam ko nasa 10 to 15 sir, mamamatay na siya. Kasi hindi siya pwedeng nakabukas na mabilis yung speed sir. Okay. Okay, daan natin dito sa mga bumps, no? So, mafe-feel mo siya na maganda yung suspension niya. Hindi siya yung umaalog ng basta-basta, no? Hindi katulad nung sa Montero, masyado siyang maalog kasi masyadong malambot ang suspension. Ito, katamtaman lang. So, it can handle yung mga bumps on the road na talagang smooth yung kanyang ride. Ito yung gusto ko sa Nissan Terra. Maganda yung kanyang suspension. So, compose yung ride niya. Even yung rear passengers, may experience niya hindi siya maalog, hindi siya nakakahilo. So, parang balance yung front and back na yung laro ng suspension. Kasi yung iba, binabalanse nila yung mas malambot yung sa harap, medyo stiff sa likod. Ito, binalanse niya. So, for me, sa suspension-wise, I think yung Terra ang ahead sa ibang mga SUV. Ang medyo malapit dito in terms of suspension yung Everest, no. But itong Terra, I can highly recommend na ang drive niya para siyang malaki na sedan. So very smooth ang drive niya. So okay sa akin to. Just to add dun sa smoothness ng ride niya, yung kanyang seats, yung kanyang zero gravity seats. Pero pag tinignan mo yung itsura ng seats niya, parang awkward looking siya, makakapal, tapos parang maikli. Hindi siya yung, hindi katulad ng sa Montero, parang sculptured, yung sa, nakita mo yung sa Isuzu, ang ganda ng shape. Ito, hindi siya maganda yung shape eh. Pero, pag inupuan mo siya, maganda naman yung, yung comfort niya. So, doon bumawi yung Nissan Terra, yung comfortable talaga yung seats niya. Ito yung ito yung gusto ko talaga yung seats niya. So kahit nag-drive ako ng malayo, hindi ako napapagod kasi experience ko ito dun sa dati kong Nissan Terra na 2018 model yung unang-unang labas. In terms of interior feel, dito palagay ko nag-improve ang Nissan, binago niya yung dashboard which adds a modern character dun sa inside niya, no. Tapos yung accent niya nung burgundy parang yung parang sa Mazda, no, ganun na. So that added yung parang premium feel niya. Plus the fact na very roomy yung feeling mo ba kasi malalaki yung salamin, tapos yung headliner niya is white or beige, no, hindi siya yung dark or black. So it adds to the feeling sa loob. So sa tingin ko, if you put darker tint dito, mag-aano siya, parang paging luxury yung feeling niya sa loob. Let's test the turning radius kung kaya. Okay.
So hindi nagbago yung turning radius. Ang naiba lang, syempre nakatulong yung mas malambot ang manibela. So pagka mag-U-turn ka, mas madali na kasi hindi na siya matigas yung manibela. Okay, tahimik muna ako para ma-feel nyo kung how it drives. Okay? Gusto kong balikan lang yung assessment ko sa engine performance nito. From stop, medyo mahina siya sa acceleration. So you have to press the pedal a little bit more. And sa tingin ko, yung turbo niya nagkick in at a higher RPM compared with, for example, yung Montero. At 2,000 RPM, makita mo talaga yung response ng turbo. You know naman yung turbo, di ba? It uses exhaust gas, no? So kung kokonti pa yung exhaust gas niya, mahina yung hindi agad mag-start yung turbo, hindi agad mag-spool. Siguro ang design nito is at a higher RPM. Kaya mabigat yung batak niya. Pero once na tumakbo na siya at a higher speed dito naman sa highway, itong napakasarap tumakbo. Ang ganda, para angga-angga niya ng tumakbo. Once na mag-accelerate na siya. So ang feeling ko, ang power delivery niya nasa top end, no? Okay, summarize na tayo. So, based on my test drive, nasagot niya yung mga wish ko para dito sa Nissan Terra. Unang-una, yung kanyang NVH nag-improve significantly. Pagkatapos, yung kanyang steering feel, yung power steering niya lumambot. So, okay na okay yon. For me, kailangan siguro na improvement pa sa transmission. Sa ngayon kasi, as it is designed, you tend to press the accelerator more para mag-accelerate siya. So, ang nangyayari, parang mas matakaw siya sa kurudo initially. So, kung chill driver ka lang, okay lang. Don't press the gas too much and so that it will save on the diesel. So, with all those improvements, I think this vehicle is a good buy. Sa akin naman, yung power tailgate, hindi deal breaker sa akin yun. Mas maganda kung meron, pero okay lang. Ang kulang na lang dito na dapat i-add ng Nissan yung paddle shifter, yung telescopic steering wheel, saka yung auto hold feature. Pag dinagdag nila yon, okay na yan. If you want an SUV that drives very well, has a good suspension with a very good air conditioning also, and very roomy for 5 persons kasi yung third row mukhang 4 children lang yon. Plus the new improvements sa exterior makes it more mature and attractive. Plus the nice interior feel and overall build quality, this is a good buy. In fact, I'm contemplating of selling my yung aking Montero Sport. Bagong-bago pa yun actually. It's a 2020 model but ang mileage niya nasa 3,600 kilometers lang. So, baka may interesado sa inyo, PM nyo ako. Baka magkasundo tayo. Okay, cut ko na dito. If you like this video, don't forget to like, share, and subscribe. Until next time, see you again in my next vlog. Bye!